Okay so good afternoon everyone. or Hello. um hello everyone. So today we will uh, we will talk about intermediate accounting and no? so we will continue our discussion on the uh, intermediate accounting. Okay so are natanda sa chapter 3, okay? So to so those who may mga libro na you no know, sa intermediate accounting na no? So it's okay kung lain man niya ang author na ginagamit nyo kay ang content is almost the same lang naman na sila. So taga deformala na sa mga ginapanghatag nila ng problems or sa mga illustrations no. Pero mostly sina ang content is the same. Eh okay? kaya ang reason sina um we are using the same standards. No? Okay? so the same standard na sina ang basis nila. So the same lang naman regardless of the author ano okay so kung i-ask niyo ko kung sino ang author ang maayo pagabot sinang subject so i'll suggest um, anyone as long na legit kag updated ang books nga gamiton niyo okay kay the same lang man aya why gani ganaga differ so, so, let's go to chapter 3 ano so last time sa last time ha, sa intermediate accounting um gin tackle ta about the cash di ba? so gin gin na ton, ano ang mga different kinds of cash ano ang paano mag-classify sang cash paano ang accounting sa cash you know? so this time sa chapter 3 sa okay ang, ang title sa chapter 3 is bank reconciliation so bank reconciliation is a tool no actually uh, tool siya nga ginagamit namon ng mga accountants or naton as accountants um, to to balance ang um, ang cash account naton sa libro kag sa cash balance naton pagabot sa bank that's why tawag niya is bank reconciliation when we say reconciliation um, may duha ka ano may duha ka may duha ka account nga kinahanglan naton i reconcile or i balance okay so when we say of ano ang duwa ka account nito of course ang book and ang bank so ano ang reason behind nga managa bank reconciliation kita so first thing is that um, there are transactions nga nag-occur sa books or sa aton nga own nga books nga wala pa naka-reflect dito sa account or sa libro ni bank So there are times kung i-check mo na ang balances between the um, book and the bank, hindi siya sang balance at the end of the month. Okay? Take note nga ang bank reconciliation is ginaobra per month. Okay? So learning objectives at the end of this chapter, you, will, you are intended to learn. Of course, first is to define the bank reconciliation statement. Ano? Then identify the different book reconciling items. Ano-ano bala ang mga um, book reconcilia- reconciling items. When we say of book reconciling items, ang mga kinangalan na to i-adjust sa book, ano, sa book which is naturally mga wala pa naton ma-record sa books nga nag-occur na sa bank and vice versa pagabot sa um, different bank reconciling items. Okay, so ang mga bank reconciling items naman niya, ang mga ang mga account nga na-record na, na naton sa libro, nga wala pa nag-reflect sa atong nga bank statement. Of course, at the end of this topic, you are intended to prepare your own okay, bank reconciliation. Ano. And ang proof of cash, I think, doon ko ang tap out, doon ko ang ano, um, duwaon ko kapart in yung bank reconciliation. Okay? First is, of course, to prepare the bank reconciliation. And another is preparing a proof of cash. Okay? So, anong difference yun yung duha? Ang bank reconciliation is a one-month reconciliation while ang proof of cash is a two, two months nga bank reconciliation. So, may almost the same lang man, man na, The same man lang ang mga reconciling items between that. Pero may mga technicalities lang na kinanglan i-focus sa proof of cash and sa one-month nga bank reconciliation. Okay? So, let's define first what is a bank reconciliation statement. So, a bank reconciliation statement, um, okay, so, a bank reconciliation statement is a report that is prepared for the purpose of bringing the balances of cash per book records, okay, and per bank statement. So, bank reconciliation statement, guys, no, is um, the focus lang sa si ginatawag na ito perspective, no sa diin kita di ba lang perspective pag abot sa bank reconciliation. So when we are preparing a bank reconciliation, okay, always nyo, know, or gasol ka mo sang problem sa bank reconciliation, always ka mo, or ang perspective sa problem is always nagatuon sa um, businessman. Okay, or ikaw ang tag iya ang libro. Okay, so gina-reconcile mo ang kwarta mo sa, or kwarta mo sa bank, okay, per bank statement o bringing the balances of cash per book records ng aton nga libro and per bank statement okay into agreement so meaning i-balance mo sila nga duha ano so in actual you know, ginobra gani ang bank reconciliation okay pero mostly sina um hindi man siya ganun kabudlay um, as long as na master mo ining mga bank reconcile bank reconcile ah, ang mga reconciling items na nga ginatawag okay So bank reconciliation is prepared to and we purpose first to explain the difference between the cash balance in the accounting records and the cash balance of the bank statement okay tungod sinang natawag natin ng mga reconciling items hindi na balance okay at the end of the month ang aton nga balance per bank kag balance per book okay and take note nga ang bank reconciliation ang ah, bank reconciliation ang focus na siya sa account nga cash okay, sa cash niya account. So arrive at the adjusted or the correct cash balance to be shown in the financial statements and to provide information for reconciling journal entries. Okay, ang journal entries, master nyo na ina. Of course, no. Siyempre, agin na basic accounting, may senior high pa. So I'm expecting na ang journal entries medyo, ano na, medyo tauhay na, ano. So, bank reconciliation is prepared on a monthly basis so number ko kagina monthly gina siya prepare so proforma bank reconciliation statement um amo ni siya ang do basic na di mo sa basic kundi ang standard na kay standard na format na ginagamit naton during the bank reconciliation statement so kung mag sa actual okay ang when you say actual sa kung ga trabaho na kamo later sa accountant amo man ni japon format ang gamiton wala man ni naga lain okay So on the left side, okay, in this the left side, left side gimana na. So sa kon dire sa gina point ko, okay? This is um, ang record din eh is based sa libro. While on the right side, ang basis din is based sa bank statement. Okay? Like for example, the balance per books ending and the balance per bank statement ending ano. So ining duha, ining balance per book ending at the end of the month, iniyan namin na, at the end of the month, ining balance ita per books na ton, kagaton nga per bank statement, hindi na siya balance eh, or may difference. So kung balance na, wala man kwan, wala difference, hindi good, okay? No need ka na mag bank reconciliation. Pero most of the time may ara ginaya difference. Okay? So let's go here sa book. Okay? Sa balance per book, Okay. so i-add nato da ang mga credit memos. Ano ni mga credit memos? So later, may explanation ko sini one by one sang mga reconciling, um, reconciling items ano. So sa balance per books, so, darat dara naton ginabutang or gina-add naton da ang mga credit memos. Minus and ang mga debit memos, okay? Add less kung may ara man errors. And take note, ang book errors is ang errors naton as accountant or bookkeeper sa business, okay? So mostly, ang book errors nag-require sang journal entries. Okay? As for the uh, um, per bank ano. So ano atong add Deposit in transit. Okay? Minus ano na siya siyang outstanding checks. So ano ni siyang mga outstanding checks? So later is isanta and add or less bank error. So take note nga ining bank errors is not an error on our part as a business or as an accountant ano. So a bank errors is considered as dito ya, error niya sa bank. So, there is no need na mag-journal entry or mag-correcting entries kita sa mga bank errors. Okay? Now, kung mapansin nyo, sa bottom part, sa iyang uh, ang bottom line, ang adjusted balance dapat, or ang adjusted balance per book, kagang adjusted balance per bank, dapat balance eh. Or the same dapat ang amount sang duha. na siya ang purpose sang bank reconciliation okay so now si so tani let's start ah. sa balance per books ending ano so umpisa ta sa books books na ay eh. when, when i say books or balance per books um, ang sa aton part as accountant or as the businessman ano so balance per books ending amo ni siya ang cash balance in the accounting record sa aton nga libro as of the end of the current month eh take note nga ang kina-reconcile today guys, the same nga ano ha, the same nga bank um, account number pagabot sa bank, the same nga ano, the same nga bank. Kaya hindi mo man pwede uh, ma-reconcile kung ang different banks, okay? Kung um, businessman ka, then may ara ka bank accounts nga tatlo, like for example sa PNB, BPI ka Land Bank, kinanglan mo na i-reconcile ang tatlo ka bank accounts mo. Okay? Pero kung isa lang man yung bank account, isa man lang ka, reconcil uh, isa man lang ka bank reconciliation ni mo nga. okay, next. Ano yung siya ang credit memos? Okay, ang credit memos, kina-add na to ang balaton sa itong nga book records. Diba? So, are additions made by the bank to the depositor's bank account but not yet recorded by the depositor. Ano example examples niya? Okay, for example, um, 'di ba? Uso yan da ining mga yan ginatawag nga money transfer ano, mga money transfer, mga um, piyasang sa school, 'di ba? Gabayad ka mo um, through bank, ang diba, gabayad through bank. So, kung ma-deposit nyo na or kung ma-money transfer nyo na sa bank, okay? I-transfer nyo sa account na ni CPC, 'di ba? Ma-record niya si bank. Okay, as long na hindi mag-abot ang bank statement sa amon dere sa CPC, hindi namun mabalaan nga nag bayad ka mo or nag-money transfer ka mo sa amon. Okay? Mabalaan lang, mabalaan lang na namon nga nag-deposit gali ka mo. Okay? At the end of the month, pag naghatag na bank statement ang bangko. So, adto of course, cash ina na namon or payment yun na sa inyong receivables. De. So, kinangla na to na yung uh, i-record. Okay? Ang tawag siya na credit memos. Okay? Sir, okay. I isaon ko danay. So, base, may mag ilasas sinibala later. Okay? After sa credit memos, ginaad na ang balaton, ginaad ang credit memos, di ba? And, okay, para collection made the bank on behalf to depositor, interest income, okay, proceeds from loan, kung nag-utang ka, then gindirect sa ito nga account, okay? <clears throat> so next, debit memos. Ano naman yung debit memos? Kung may credit memos, kina may ara siya sa counterpart ng debit memos. So ano ni siya? So are deductions, okay, or bank debits made by the bank to the depositor's bank account but not yet recorded by the depositor. So ano naman ni siya? Okay? Ay, sorry. Debit memos ni siya. Paki-edit out si Debit debit memos ni siya. So mga service charges, for example, um nagbayad ako sang deal. no? O nagbayad si Purisima sang Um, bill using money transfer man ano so kung mabalaan ko nga daan, or for example sini may gin charge si bangko may iban siya sa uh, amount namon o sa account namon okay like for example mga service charge service charges ano so uh, hindi man siya namo mabalaan until nga magabot ang bank statement so kinanglan namo na siya i-record kung makita na namon nga nag-iban si bank sa mga service charge sa amon nga bank account. Okay, mga no sufficient fund. So mas better ni kung may example later, okay? No sufficient funds checks ano ni siya. For example, um uh, naghatag or nagbayad si um customer nagbayad sa si ano. So pag deposit naton ni pag deposit naton ni businessman kay na found out naton nga atong gin deposit naton nga cheque is wala gali unod okay inyo si wala unod atong account ang counterpart nga account ni cheque okay wala ya unod dito sa bank account nga gin depositohan naton so tawag sana niya NSF or no sufficient funds or drawn again insufficient funds check so anong ginaobra sina pagabot sang bank statement gina debit memo sa aton ni bank okay mga automatic debits. Okay? So, later mabalaan nyo na sa problems. Okay, now. Question. Sir nga man ang credit, di ba ang cash atong ginistoryahan? Di ba ang dugang sa cash is debit while ang iban sa cash is credit. Pero wh why? Nga dari sa bank reconciliation, gina-add natin ang credit memos kagina minus natin ang debit memos. Okay? Ano ang logic sina? Okay? Now, Diba ang normal tayo as sa cash debit 'di diba? Debit si cash. Debit ang increase kay cash and credit ang deduction. Now, kung mag kita sa bank, kadto kay bangko ano? magdeposit kita. Okay, pag-deposit naton didto, of course ihatag naton ang cash, then isulod ni bangko ang cash na ginatag siya sa own nila nga nga ano, nga, nga reserves or sa ilang nga bangko, 'di diba? Now, ngaman ngaman, credit memos ang dugang no anong ano ang kuan ano ang logic sina pag deposit naton kay bangko si bank okay ang bank hindi niya na iya pag i-record as own niya nga cash at tungin deposit naton tama hindi niya na pag record as own niya nga cash but instead i-record niya na as liability nila sa aton okay so meaning pag debit naton or paghatag naton sang cash sa kay bank i-credit nila na iya sa aton nga account meaning sang credit on the credit side on the right side ano so meaning liability nila ya on their part while well, sa aton cash man okay so kung mag-deposit kita ulit i-credit nila to pero kung mag-withdraw kita i-debit nila okay the same ang logic kung may nag-deposit nga account or may nag-deposit nga customer naging direkta dito, idugang nila tuya sa credit side naton kung mag-iban sila sa service charge ibutang nila sa debit side naton that's why pag-abot sa aton reconcil reconciling items credit memos aton tawag sa nagdugang sa aton niya account kay tungod credit ilapag, ibutang dito sa bank and debit memos sa sa mga service charges kay tungod sa pag-record nila dito sa aton nga account gin-debit nila ang deductions Okay. So baliktad ang treatment sa bank kaya tungod hindi nila to cash at ana to cash liability on their part. Okay? So book errors errors committed by the depositor. Okay? For example, erroneous recording. Erroneous recording in the books of accounts. Now, let's go to the bank reconciling items. So balance per bank statement, the ending balance in the bank statement of the current month. Please take note nga yung bank statement yun eh, gina re refer niya eh, At adtong deposit naton sa sina nga bank. So at the end of every month, gahatag niya sila sang bank statement. So hindi na siya balance sa kung ano atong gina-record nga mga um, cash aton nga libro. Okay, take note nga isa lang niya ka account aton ginaistoryahan, hindi niya separate account. Okay? For example, aton BPI nga account, okay, ga-record kita cash, di ba, sa aton nga libro pagabot dito sa bank, ga man sila sang ila sa aton. So at the end of the month, gapadala sila bank statement, Okay, kapadala sila bank statement. Then, gina-reconcile na sa ito book records. Okay? Tandaan nyo gina. So, ano ang mga bank reconciled items? Una, deposit in transit. Okay, what is or what are the deposits in transit? So, are deposits made? Sino nag-ubra? Gin-deposit na account, nga kwarta, as a businessman or as accountant. Okay, made but not yet credited by the bank to the depositor's bank account. So wala um, nag-deposit na kita pero wala at the end of the month wala pa nila ma-debit or ma-credit sa aton account. So tawag siya na deposits in transit. So deposits in transit often occur when deposits are mailed to the bank, placed in an overnight depository, mailed through checks, and the check has not yet cleared or made after the bank's cutoff. Usually ang bank's cutoff is one month. Okay, so let's proceed so another bank reconcile reconciling items is the outstanding checks okay. ano yung mga outstanding checks so our checks drawn and released to payees to very important ah, but not yet in cash with the bank na record tana sa aton nga libro na isuwanta na checke eh? kagin hatag na natin sa aton nga payees aton nga ginbayaran. pero okay walap in cash ni pay Nagtong check nga, ginatagta siya. So wala pa nag-iban sa aton nga account. Pero nag-iban na sa aton nga libro. Okay, gets nyo? Wala, wala niya maiban sa aton nga bank account. Pero naiban ta na sa aton nga book. So kinangla na i-adjust. Eh, okay, so outstanding checks excludes the following. Kung may makita ganito mo sa problem nga muna eh. Automatic dulaon nyo na siya sa outstanding checks. Okay? Certified check the bank on certifying checks automatically debits or reduces the depositor's account and assumes liability on paying the certified checks to the payee. Then stale checks, okay? Stale checks are reverted back to cash account and excluded from outstanding checks and bank errors, okay? Now, let's put into problem, ano? So, muling siyang pinaka, ano, pinaka-important. Kinangalan, mabutang natin siya into a problem nga ano para mas mas maintindihan niya ano. So it's better, okay? You post the video and try to answer within 5 minutes ano. Okay, so I will read ABC company receives its July 21 bank statement and immediately prepares its July bank reconciliations. So relevant information is as follows. Cash balance per books, 300,000. cash balance shown on the bank statement and na the bank statement alin sa bank is 430,000. total credit memo 190, debit memo 30, deposits in transit 50, outstanding checks of 25, including a certified checks of 5,000. so prepare the bank reconciliation statement. so you can pause, try to answer, try to solve. now, using ang format again, how okay, so, Okay so requirement prepare the bank reconcile issue so solution okay so ito okay first let's go to the book balance ano so given man ang balance per books and deco is 300,000 add naton ang credit memos which is the 190,000 minus the debit memos na 30,000 okay so adjusted balance na is 460,000 now you check sa adjusted bank balance. Ano? So, balance per bank, 430. Add nato ng deposits in transit, which is 50. Outstanding checks, 25. Minus add tong 5. Ano tong 5 gani? Okay, including a certified check. So, ang balaton, pag may certified check, automatic, i-minus mo na sa outstanding checks. Okay. So, less 20. So, 430 plus 50 minus the 20. Answer is 460. So now, imo balance per book and balance mo per bank is balance. Okay, so muna ang muna sa ang nature sa ngatun nga bank reconciliation nga ang book balance. Kaysa libro ta, kung mapansin mo, 300,000 ang, ang, balance. Pero sa banko, pag bank statement, ang balance siya yeah, is 430,000. So may mga items na kinangalan natin i-reconcile to arrive this adjusted balance nga 460,000. So sir, anong i-record sa aton financial statement? Yan yeah, ano i-record nga cash sa aton nga financial statement. Of course, ang ari nga adjusted balance, okay? <clears throat> so, another problem, okay? So, after uh, after this, pwede niyo ni ma-post, try to answer ano. So, you receive your August 21 bank statement. Okay, so the August 31 21 cash balance on your accounting books is 520,000, while the cash balance shown on the bank statement is 410. So, hindi naman balance ang book gang bank statement naton. So, you determine the following information Check number 2345 for 45,000 issued to a supplier is not yet presented the bank for payment or in cashment. That would be a 205,000. Check deposit with deposit slip number 0989 is not yet credited to your account. Okay, a customer deposited 60,000 to your bank account. You have not yet recorded this collection of accounts receivable in your accounting books, and the bank paid 10,000 monthly mobile phone charges directly out of your account. So you can pause, try to answer, try to analyze, okay, and prepare the monthly bank reconciliation. Okay? So, solution. Before nyo na, i-analyze nyo danay. Ano bala at mga items sa ginatag? Ang check number 2345 for 45,000 issued to, to a supplier. Take note, wala niya pa ma pa in cash sa banko. So, ano tawag siya na? Outstanding checks. And take note nga, ang outstanding checks is a what? Is a bank reconciling item. So, dito na siya later sa bank side nga format. So, a check deposit with deposit slip number 0989 is not yet credited to your account. So, ano tawag siya na? Deposit in transit. Next, a customer deposited 60,000 to your bank account and you have not yet recorded this collection of accounts receivable in your accounting books. Okay? So, ano na siya? Nag-deposit ko na si customer sa ating bank account pero wala ka pa record kaya dito siya ay nagdiretso sa bank. Okay? So ano tawag sana? Credit memo. So the bank paid 10,000 monthly mobile phone charges directly out of your account debit memo. Okay, so how to solve? Ito. So but first, start sa book. Okay, balance per book. So Add the credit memo, 60,000. Less debit memo, 10,000. Answer, 570,000. Kato sa bank, balance per bank, deposits in transit is 205,000 less the outstanding checks ano? Ano and the outstanding checks can Ay, wala akong edit Okay, sala. lang ah. Edit ah. 5.000 sih ano? Lang, to, nih, tamat 250.000. 250.000 ini sih, dan ini sih, ayah 45.000. Ah, lihat ini ya di to, iya nah, okay so, siapa? So balance per bank 410,000 plus the deposit in, in, transit nga 205 less the outstanding checks nga 45,000 kung i-try nyo na i-solve 570,000 adjusted balance. Okay? So amulin na dana no? for the bank reconciliation. Ang proof of cash sa next video na lang kayo do medyo uh, um, maglasa ka mo kung, papan, kung ano ang proof of cash sa bank reconciliation. So yan da, bank reconciliation. So try to answer ang mga activities balada sa libro nyo sa likod okay and kung may questions you can ask sa group chat or dito sa page pwede kitang mo to ask ano okay so now so ako mamangkot na nai so okay so ako din ma-ask Okay? now nang kung kuan kay last time nag-ask sa ako ano ano bala sir ang unahon answer book balance bala or bank balance okay so kung buo pa ang problem mo sa buo kompleto siya may mga uh, reconciling items sa book kag sa bank okay answeran niyo duha okay uh, gamit ka mo book balance kag bank balance in order for you to check kung tama imo adjusted balance sa kinanglan balance ni silang nga duha ano pero kung, kung master nyo na ni, okay, kung higher accounting na ta, okay, kung harap uh, na uh, mga third or fourth year, master nyo na ng bank reconciliation, I suggest you just answer the adjusted bank balance. Okay? Ngaman, mas mahupo siya. Duha lang atong pangitaon, deposit in transit, kag outstanding checks. While sa book, damo-damo ni siya. Damo ni siya ng mga credit memos, kay debit memos. Okay, pero yun da, sa atong palang nga, uh, nag-umpisa pa lang I prefer that you should answer the book balance And the adjusted bank balance in order for you to check if balance ining duha. Okay, so, so if anything, my question, so just ask me. Anna. Okay, so thank you, everyone.